What's up guys? Welcome to my channel! Ngayon po ay magmumukbang tayo ng lemon. Pero bago ang lahat, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click like and subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. You guys. Hello guys, ito na, magmumukbang na tayo ng lemon. No reaction challenge tayo. Kaya kayo dyan, hinahamon ko kayo na magle-lemon challenge, no reaction guys. Kaya simulan na guys ito. Kainin natin na walang reaction. Tatlong lemon to guys. Hiniwa-hiwa ko. Ayan. Ayan. Wala tayong reaction. Para lang kumakain ng normal na like orange. Isipin mo lang na orange. Sinong dyan? Kasa na magle-lemon challenge. Walang reaction. May ito pala. Tatlong lemon to uubusin ko to. Sarap. Sarap. Nakatagpilin ako. Shout out sa mga friends natin dyan. Magle-lemon na kayo dyan. Ton, shout out sa'yo. Sa mga friends natin dyan. Sa mga members ko, shout out sa inyo dyan. Sa laging pagsusuporta sa akin. Thank you so much. Magle-lemon na din kayo Ang sarap talaga guys. Naubos. Naglalaway ka dyan. Try mo din kumain nito. Ang sarap.
More on vitamins to, guys. Alam nyo ba yun? Ano to? Pang diet or on vitamin C. Mauubos ko ba kaya to? Try kong ubusin. Tulo si pod ko. Sa lahat ng mga kasisig ko dyan, thank you so much sa inyong mga suporta. Shout out sa inyo sis, mag-challenge na tayo ng lemon. Kakasaba kayo. Sis Mercy, mag-ano ka na, magle-lemon challenge ka na. Shout out kita dito. China-challenge kita. Ang linis, oh. Tinatapos ko talaga. Para lang siyang orange. Ayan. Sarap talaga. Try nyo to, guys. Sarap ng kain ko ng lemon. Marami naman to siyang ano, guys, benefits. Inuubos ko talaga. Masarap din to ilagay sa ano, sa tsaa. Mag-green tea ka tapos ilagay mo dito. Ito panghalo mo rin sa mukha. Marami tong ano, gamit. Ginagamit ko sa mukha. Ano sa tingin nyo, guys? Kaya ko, di ba? No reaction challenge. Naglalaway kayo dyan. Naglalaway kayo dyan habang tinitingnan nyo akong kumakain. Shout out sa inyo. Parang hindi limon, ah. Parang kumakain lang ng orange. Ayan, guys, natapos na. Natapos na yung pagmumukbang ko. Tingnan nyo, guys, ubos ko talaga.
Wala talagang natira, oh. Ang linis pagkakain, no? 3 lemon yan, guys, na ubos ko. So, Mercy, hinahamon kita dyan. Lemon challenge ka rin. Kaya, guys, thank you for watching for my vlog. See you for my next mukbang. Bye-bye, guys. See you and God bless at all. Thank you for watching.